purihin ang Panginoon, Umawit ng kagalakan, At tugtugin ang gitara, At ang kaaya ay ang lira, Ibanin niyo ang trumpeta, Sa ating pagkabagabag sa Diyos tayo'y tumawag sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas Purin ang Panginoon Umawit ng kagalakan At tugtugin ang gitara At ang kaayaay ang lira Ipanin hey, ang trumpeta sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin po sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid lalo ba akong nagkasal sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasamu ko sa Mahal na Berhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kawaan tayo ng makapangyarihan Dios patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamamahalaan. Dinggin mo ang pagluhog ng iyong sambayanan at pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw. Sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maupo po tayo. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel Noong mga araw na iyon, matapos mapatay ni David si Goliath, nagbalik na si Haring Saul at ang kanyang mga tauhan. Sa bawat bayan madaanan nila, sinasalubong sila ng mga kababaihan na umaawit at sumasayaw sa saliyo ng mga pandireta at Alpa. Ganito ang kanilang awi. Libo-libo ang pinatay ni Saul. Ang kay David naman ay sampu-sampung libo. Nagalit si Saul at nais sa loob niya. Kung sinasabi nilang sampu-sampung libo ang pinatay ni David at ako'y libo-libo lang. Kulang na lamang ay siyang kilalanin nilang hari. Mula noon, naging mainit na ang mata niya kay David. Minsan, nasabi ni Saul kay Jonathan at sa kanyang mga tauhan, ang balak niya ang pagpatay kay David. Mahal ni Jonathan si David. Kaya sinabi niya rito ang balak ng kanyang ama. Ang sabi niya, binabalak kang patayin ng aking ama. Bukas ng umaga, magtago ka sa isang lugar. Yayayain ko naman ang aking ama sa may pinagtataguan mo at kakausapin ko tungkol sa iyo. Pagkatapos namin mag-usap, sasabihin ko agad sa iyo ang anumang sasabihin niya. Kinausap nga ni Jonathan ang kanyang ama tungkol kay David. Ama, bakit ibig ninyong patayin si David? Gayong wala namang ginagawang masama sa inyo. Hindi ba pinakikinabangan ninyo siyang mabuti? Ipinain niya ang kanyang buhay nang harapin niya si Gulaya. At niloob naman ng Panginoon na magtagumpay siya para sa Israel. Alam ninyo ito at inyo pang ipinagdiwang. Bakit ninyo siya papatayin gayong wala siyang kasalanan? Dahil dito, nagbago ng isip si Saul. Sinabi niya, Naririnig ng Panginoon, hindi ko na siya papatayin. Ang sagot na ito ng hari ay sinabi naman ni Jonathan kay David, isinama pa siya ni Jonathan sa hari at tulad ng dati, pinaglingkuran niya ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Maawa ka, Panginoon, ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Nilulusob nila ako, walang likat maghapunan. O kay rami nila, ngayon sa akin ay lumalaban. Mahitiwala ako sa Diyos, hindi ako patatako. Ang taglay kong suliranin, nabibatid mo ng lahat. Pati mga pagluha ko may tala ang kanang ingat. Kung sumapit ang sandaling ako sa iyo ay humibi. Ang lahat ng kaaway ko ay tiyak na malulupi. Pagkat aking nalalamang Diyos ang nasa aking panig. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako patatakot. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya'y iingatan. Pupurihin ko ang poon sa pangakong binitiwan. Lubos akong umaasat, may tiwala ako sa Diyos. Kung tao rin katulad ko, hindi ako matatako. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatako. Ang anumang pangako ko'y dadaling ko sa iyo, O oh Diyos. Ang ay ng pasalamat ay sa iyo ihahanto. Pagkat ako ay iniligtas sa bingit ng kamatayan, iniligtas mo rin ako sa ganap na katalunan. Ako ngayon ay lalakad sa harapan mo, O Diyos, na taglay ko ang liwana na ikaw ang nagdulot. Maitiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Tumayo po tayo. 哥不。 ninyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahon iyon umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa, sinundan siya na maraming taong buhat sa Galilea. Nagdatingan din naman ang napakaraming tao mula sa Hodea, sa Jerusalem, sa Idumea at sa Ibayo ng Hordan at sa palibot ng Tiro at Sidon. Nang mabalitaan nila ang lahat ng ginawa ni Jesus, nagpahanda si Jesus sa kanyang mga alagad ng isang bangkang magagamit niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsak. Marami na siyang pinagaling, kaya't pinagdumugan siya ng lahat ng may sakit upang mahipo man lamang siya. Bawat inaalihan ng masasamang espiritu na nakakita nakak sa kanya ay nagpapatira pa sa harapan niya at sumisigaw, Ikaw ang anak ng Diyos. At mahigpit silang pinagbawalan ni Yesus. Ayaw niyang ipasabi kung sino siya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Magandahong balikan sa ating pagninilay sa umagang ito. Ang kwento ng ating unang pagbasa. Narinig natin ang kwento... Nung nagtagumpay si David at ano ang sabi ng mga tao, si Saul ay nagtagumpay sa libong-libo, si David naman ay sa sampung-libo. At anong nangyari sa kanilang ugnayang dalawa? Nagkaroon ng lamat, nagkaroon ng pagkakanya-kanya. At ang dahilan? Anong dahilan ng lamat ng ugnayan ng dalawa? Si Saul ay nainggit kay David. Sa buhay din ho natin bilang kristyano, napapansin din natin ang realidad ng inggit. At pag naiinggit tayo sa isang tao, ay dinidistansya natin ang sarili natin sa taong iyon. Parang lahat ng galaw niya ay pangit sa iyo. Nagiging pangit tuloy siya sa paningin mo dahil sa inggit. Kaya ang ugnayan ay naglalayo, nagkakaroon ng siraan dahil sa inggit. Pero magandang tignan na sa inggit, ang tinitignan natin yung kagalingan ng ibang tao ang tinitignan natin yung biyaya ng ibang tao. Pero maganda tingnan na tayo din lahat ay biniyayaan ng Diyos. Tayo ay laging pinagkakalooban ng Diyos. Kaso nga lang, ang problema, sa inggit, ang tinitignan mo yung biyaya ng kapwa mo. Yung ipinagkaloob ng Diyos sa kapwa mo. At dahil doon, naiinggit tayo. Dahil tinitigdan natin yung biyaya ng iba at sinasabi natin, bakit wala ako niyan? Parang gusto ko din ng ganyan. Paano natin sisimulang tanggalin ang ngingit sa buhay natin na aminin natin ay minsan ay nakakasira sa ugnayan natin sa kapwa natin? sa pagtingin kung paano ka biniyayaan ng Diyos. Paano ka pinagkalooban ng Diyos? Wag mo tignan ang kapwa mo. Wag mo tignan ang kung anong meron ng kapwa mo. Tignan mo kung anong meron ka. Tignan mo kung anong pinagkaloob sa iyo. At magpasalamat sa ibinigay sa iyo ng Panginoon. Kaya, kaya nating baguhin na laman ng puso natin From Jealousy to Gratefulness. Ang jealousy o inggit, pinitignan mo ang bihaya ng kapwa mo. Pinitignan mo kung anong meron sa kanya. Hindi mo pinapansin anong meron sa iyo. Pero kung gratefulness ang titignan natin, tinitignan mo at binibigyang pansin mo ano ang ibinigay sa iyo ng Panginoon ano ang pinagkaloob niya sa kanya. Kahit simpleng biyaya. Kahit ano man ito. Kung galing sa Diyos at pinagkaloob niya, laging may dahilan para magpasalamat. Sa bandang huli ng ating unang pagbasa, nung handa silang pakawalaan na ang inggit, sumunod din ang pag pagkawala nila sa galit at puot sa bawat isa. Kaya maganda rin nung binitawan yung inggit, nagbalik ang ugnayan ni Saul at ni David. Muli ulit pinaglingkuran ni David si Saul dahil handa na silang bitawan ang kanilang ang kanilang inggi, ang inggit at pagmamataas. Kaya maganda rin po sa atin bilang Kristiyano. Paanyaya sa atin para maging kawangis tayo ni Jesus. Bitawan ng inggit umapit sa pagpapasalamat. Amen. Tumayo po tayo. Minamahal ko mga kapatid, ipinadala ng Ama ang kanyang anak upang pag pagilingin niya tayo. Manalig tayo at hihilumin niya ang ating buong pagkatao. Sa bawat tugon natin, Ama, ang sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga namumuno, naway may tapang naharapin at pasanin ang bigat at hamon ng pagbabago. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pagibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Sa mga taong nangangailangan ng tulong, naway, huwag nating isara ang ating puso. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kami buo. Ang mga nag-aalaga ng mga may sakit, naway, huwag silang mapagod at higit pa nila silang bigyan ng personal na atensyon at paggalang. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin, at gawin mo kami buo. Ang mga taong mayroong sakit na walang lunas at walang angkop na gamot, naway palakasin sila ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kami buo. Diyos ng mga buhay, tulungan mo kaming maipagpatuloy ang gawain ni Jesus na magbasbas at magpagali magpagaling upang tunay naming maipahayag sa lahat ang mabuting balita. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Maupo po tayo. at nang ito'y nagmula sa iyo. Muling iya sa iyo. Buong puso kong inaalay sa iyo. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyong kalwalatian. tumayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid, upang ang natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan na niyang banal. Ama naming lumika, ipagkaloob mong marapat na ganapin ang banal na paghahain sapagkat tuwing tuwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-alay ang pagliligtas niya sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na Siya ay pasalamatan. Ama naming mga pangyarihan, tunay ngang marapat na Ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob ang tao ay nilikha mo pinangangasiwa sa san sinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pagiliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, lumuhod Aman naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Gayun din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo't para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po tayo. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kali sa nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng na mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sa pagkatiyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, ay laging sumainyo at sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalo mo sa amin ang kapayapaan. Lumot po tayo. Ito ang kordero ng Diyos, ito nagalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na sa sasagot po tayo ng amin. Pagkasabi ng pareyo ng le minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pareyo le minister, sumunod po tayo. Maraming salamat po. tan tantuin mo, isang paglalakbay ang buhay. Sa sangang landas ay may ka kung may lungkot o panganib sa'yo Biglang dumalang O kung ikaw pikat ng iyong pasan. Panginoon ang balingan, Panginoon ang asan, wika niya'y hali lumapit sa akin. Kayong mga napapagal aking pagiging hawain bigat ng inyong pasanin ay aking Baga ganin, halina kaybigan lumapi sa akhi. paalaala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikampo po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, padaluin mo sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa pagkaing iyong bigay para kami pagbuklorin ay magkaisa sa pananalig sa iyo sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Hesus Isus na Sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo, makakantanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga may daladala nilang imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na may maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo, taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nasareno, Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus, Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Dinaramal Nuestro Padre Jesús Nazareno ¡Nilulwalhati canamit! Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinara ng Nuestro Padre Jesús na nilulwalhati kanami.